Uy, good morning! Yes, good morning. Kamusta ka naman? Ano, kumusta ang tulog? 2 hours lang. Dahil, Nag-monitor tayo sa baha. kamusta yung baha? Ano sabi ng baha? Tapos, di ba nag-evacuate tayo kahapon, kagabi? Evacuate? Oo, nag-evacuate. Kasi di Ah, ba yung sige. baha... Ilan yung bawel sa evacuate? Yun ko. Kasi bawil. Bawel ka bawel? Bawil yung ano, bawil. Bawel ba? Kaya nga, iwan ko nga. Kasi hindi ako tumawid kagabi. Bawel, nasa ka kumakain? Ha? Nasa ka kumakain na may sabaw? Hindi, sa kitiyan Ay. mo ba? Ha? Tapos, Lost bawel yun. Ano yun? Lost weight yun. Ano lost weight? Grabe. Kumain ka na. Grabe, aga-aga nito ah. Pumapalabang ka na naman ah. Lalaban kami ni Jay Ford. Ah, hindi. Ano ko na, nag-away kayo na. Aga-aga. Ang chaser kape. Kapi lang naman ako. Ano lang yan? Art. Ha? Art bukas? Tagay mo na nga.